Leo! Boy, Leo! Sabi na daw dalawa. Sabi niya, kaya si Master Jason na lang, kaya naman niya. Naman. Sabi kahit na ako lang, kaya niya daw. Si. Kami na lang daw dalawa. Okay lang. Kasi Yun. wala naman dyan. Wala naman ibang course. Tapos kapag nakakita ka naman dyan, hindi ka rin. Closing na. Kasi nagpa ano ko yung caravan. Tapos nag-split end siya. Tapos nagsagas. Kaya may lang ako na pag-alis pa. Nanibado din ako. Tapos tagal mo na oo. Kasi kung kasi nagpag-caravan tayo. Ha? Kung siya dito. Diba yung ano, masabi na maayos daw. Naprank ako eh. Bakit? Ba't nagpalit kayo ng partner? Sila na lang. Power in Galaway. Gusto naman makalaban namin eh. Dami na nakatali kay Kuya Jay, oh. Mas naman. Super out daw. Sabi niya si Kim, may katabang nga pamiyag. Yung ka ba? Meron naman! Ito pa yata siya eh. Meron naman!
Si, ano? Si Pop, saka si... Ito, ay, ano? Sabi niya lang naman sabi. Oo, di ba? Kami na po kami. Hoy. Ash kayo ulit. Sabi ko mamaya. Point number 4. Unang palo. Ano? Kami naman si Pao, pero... Mamaya, wala ka lang. Para makakapag. Ano sino ka lang? Go! Ah! Ano mo? Wala na yung pinaka mo. Kay Saida. Kala mo chibo! Sabi ko, lalo na rin ako siya. Hoy, pats. Sabi ko lang ang baba. Kayong dalawa, tapos siya? Ay, hindi! Malakas pa siya.